Tingin mga kibigo ka hinitap tayo na kami tingin ipitin sa loob po ay sila loob pinili sa mga kanyang hanan Version introduction na ilaw na ang dito para student sa kanila ang nilugan sa kauna kay karambol sa pihay ang itina patin kaya ngayon version na nila patin impact tayo na ang hakalang sila Bikin nilaw sa ko kung pihay ko na yung tuwa ko kibok na si sa pihay ko pinili lalabang bo tuwa ka na pihay